po! Welcome po ulit sa aking kusina, Jim's Cooking po. So today po, magluluto tayo ng tinapa or gagawa tayo ng tinapa dito sa aking kitchen. Ayan po, hindi na natin kailangan magpausok pa dahil ituturo ko po sa inyo yung paraan ko po ng paggawa ng tinapa. So ayan guys, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa aking channel, subscribe ka naman po dyan po sa may baba. Click nyo na rin po ang notification bell para ma-update po kayo sa mga susunod ko pang video. Keep on watching! Ito po yung mga sangkap na ating kakailanganin sa paggawa po ng tinapa. Ayan po, bali ang gagawin nating tinapa ay galunggong. Yung binili ko po ay galunggong na lalaki. Ayan po, bali hinugasan ko na po ito. Ayan, kalahating kilo po ito. And then, meron tayong salt. Kalahating kutsara lang po yan. Paminta powder. Barbecue sauce. Anato oil. And then, soy sauce. So, ayan guys, bali ang gagawin muna natin na unang step, ibabrine po natin itong ating galunggong para mawala po yung lansa niya. So, ibababad natin ito sa asin, tsaka tubig. Ayan guys, simulan na po natin. Ayan po, bali, kuha po ako ng bowl, and then nilagyan ko siya ng kalahating tabong tubig. Ayan, lalagyan natin ito ng asin. Ayan po. Bali, 2 kutsarang asin yung ating ilalagay. Tapos haluin natin. Dahil pampatanggal po ng lansa ito. Ayan, haluin natin para matunaw yung asin. Pagkatapos po, ilalagay na natin yung ating galunggong. Kahit 30 minutes lang po siyang nakababad para mawala po yung mga dugo-dugo ng ating galunggong. Hayaan po natin ito ng 30 minutes o kahit mahigit pa o kahit isang